Fast in front of the beach. Nakita ko lang yung overlooking dito. Sulit ang biyahe. Bilang may bumagsak na bato. Ganda ng view! Mukhang uulanin tayo sa Baler. Maalas din. Uy, malakas. Ang hindi ko makakalimutan na tulay. Grabing Bongabon yan. A few moments later. Dadaling ko kayo sa Sabang Beach. Kaya ko ate. Pupunta tayo na Sabang Beach. Sabang Beach. 20 minutes later. Lugaw. Barbecue. Quick. Ganito rin pala dito. Nanay, pabili banana Q. 10 pesos. Ito na ang beach. Yeah. Good morning, Baler. Ayan, dyan ako naka-check-in sa Sogo. Ay, hindi pala. Ana, start. Hello, Pulgoso. Uy, may shy type si Pulgoso. Ito may isa kama. Ayan si Kuya, yung magtuturo sa akin sa pagsusurf. Wala akong damit guys, bibili ako ng pang surfing ko. Pasok tayo kay Lola. Malaki. Ano pong size yan? Large po. Medium po. Medium. Bibili. Wala pong medium. Ganito na lang. Walang medium. Small po, baka po kasya. Oh. Wow, sexy. 12 seconds later. Game. Mamaya mag-surfing tayo. Bye-bye po, nanay. Thank you. Mura lang doon kay nanay guys. 150 lang yung shirt ito. Tsaka nakabili pa ako ng isang shirt. 20 minutes later. Okay, beach time, beach time. Pag-surf. Surfing time!
So ang steps natin ay relax, ready, and tayo. Kakabit natin tayo. Uy! Ingat sir, nakakala sa okay. Ayos. Lakas ng alon. Tinatali ni Kuya yung surfboard sa pako. Lapit na. Yeah! Ha? Basta ulit. Ready! Mali! Mali! Sabay. Ready! Mali! Uling na! Wala na alon! Tayo kaso walang alon. Dapat pala late yung tayo. Dapat pagdating ng alon, tatayo ka na. Ganun pala. Sige. Sabay. So dapat pagdating ng alon, ready tayo. Relax. Ang laki! Wow! Ayan yung alon guys. Ayan o. Woo! Yeah! Yeah! Nakatayo na tayo. Wait! Ang dapat ko palang matutunan paano kumuha ng alon, no? Ay, papasok ko sa... Paddle. Ready na. Ready. Yeah! Woo! Ayos! Uy! Kakatayo na. Yeah! Yeah! Ooh, shit! Tulog! Come back to Papa! Yeah! Para nag-skateboard lang! Few moments later. Ayoko na, pagod na ako. Mga rider din eh. Ayoko na, pagod na ako. Pahinga man lang. Binentahan ako ni kuya nito.
Black pearl daw to, kahit daw sunugin, hindi masusunog. Yung sinusunog ko na lang. Kaway kuya. Salamat po. Maraming salamat. Saan galing to kuya? Galing sa Cueva yan, tumatalon pa yan, pang swerte sa Rigoso lang yan. Oo. So galing pa pala to sa Cueva. Nagtanong-tanong ako ng room. Yung nasa 1,300 to 1,500, ay 1,300 to 2,000 depende sa lokasyon. Tapos yung fan room 500 to 800 yung natanong ko. Fan room, electric fan. Good morning guys. Good morning, good morning. Breakfast in front of the beach. Kain muna ulit tayo ng tapa. Tapa ni BALER View. Palis na tayo ng BALER. Meron tayong pupuntahan na rock formation. Padaan dito. Okay, rock road ulit! R6, the trail bike. Ito si ate, oh. Ganda ng pwesto. Saan natin si ate? Wow! Ang ganda!